Hello, what's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thanks for visiting my channel. My name is Alvin at ito ang Vin in Broome. And today, kami ay pupunta sa City of Dreams. Pupunta kami doon sa Dreamplay. Imi-meet namin yung aming mga kaibigan na taga Broome din, na nagbabakasyon ngayon sa Pilipinas. Kararating lang nila kahapon at imi-meet namin sila today. Ayun, samahan nyo kami. Ang problema lang namin ngayon is coding kasi itong sasakyan namin. Kaya ang gagawin namin, ida-drive namin itong sasakyan namin hanggang doon sa boundary ng Marikina. Kasi doon nakatira yung parents ko para madaling kumuha ng taxi or mag-grab. Tapos mamayang gabi, kapag pauwi kami, madali rin makahanap ng taxi na willing maghatid sa'yo pa Marikina. Okay, so nandito tayo sa Riverbanks. Try nating mag-book ng Grab papunta sa Dreamplay. Sa Dreamplay. Ito, City of Dreams. Okay, ito 808 pesos ang babayaran natin. So, tingnan lang natin kung meron pa mag-a-accept nito. Ayan yung fare ng Grab. Sana makahanap kami ng driver. Ayan, ang tagal namin sinubukang mag-book ng Grab pero walang nag-a-accept. Siguro mga nakalimang ulit kami. Kaya ito, naka-taxi na lang kami. At sana makarating kami doon on time. Alas 11 yung meet up time namin eh. Finally, nakarating na kami dito sa City of Dreams. Ayan, sa left side, makikita nyo yung building na may nakalagay na Dreamplay. So, dyan kami pupunta maya-maya. Ayan, nakarating kami on time. Sachi, you like this place? Yeah! Okay, so nandito na kami sa Dreamplay. Hinahanap na lang namin sila Pong, yung Kayaon family. Sila yung imi-meet up namin dito sa Dreamplay. Ito na yung pamilya Kayaon. Kasama na namin ang Kayaon family. Video. Like, video yan, di ba? Dati na kami napunta dito sa Dreamplay noong siguro mga 4 years ago. Pero dahil maliit pa si Muji noon, tsaka si Sachi, wala pa silang masyadong masakyan. Wala pa silang masyadong mapuntahan ng mga rides, tsaka mga games. Kaya this time around, mukhang mas mag-e-enjoy silang dalawa.
Kuya Dylan. Oh, I think you have to make a story and stuff. Masaya daw sana dito kaso wala yung Ednib gang eh. Kulang. Pare-pare! Nananawagan na lang kami doon sa Ednib gang. Sana nandito kayo. Nag-iba? Dito sa attraction na to, gumagawa si Dylan tsaka si Moji ng kanilang sailboat. Ayan, sila mismo yung nag-design ng mga layag, ng mga sails ng kanilang boat. Tapos paano rin nila dito sa tubig para makapag-race sila kung sino mauna. Ito naman si Sachi, gumagawa pa lang siya ng kanyang sariling sail para sa kanyang boat. Mamaya dadalhin niya rin ito dito sa may tubig. At si Ate Zinya, ayan si Ate Zinya, gumagawa rin siya ng kanyang sail. Ayan, magpe-paint siya ngayon. Let's actually do it. Moji, don't stop it. Sachi, Sinya, what do you think about this place? Good? Kagabi talaga. Mga 4:30. Hey, Ate Sinya. Wow, Sachi. We're cooking some cheese. We're cooking some cheese. No, okay. I'm good. Sachi, what are you gonna make today? Gingerbread. Gingerbread? How about you? Hey, we have to do it. Wait. I don't know. Good luck, Sachi. I think we have... Ayan, buti na lang. Wala masyadong tao dito ngayon kasi weekday. Kaya parang maginhawang pumunta sa mga attractions dito. Wala masyadong ibang kaagaw, walang masyadong pila. Kaya okay na okay yung punta. Mayroon pang gadget, ano? Mine looks super weird. He looks like vomiting. But who's inside? Sachi, where's yours? Whoa! My emoji looks like... Where's your gingerbread man? I baked it for Dia. Ah. Where's Dylan? We're actually making the Emperor's new clothes. It's deception, sir. Oh. If you worked in my room and smelled better, I'd kiss you. And so, look. Fall in line, come on. Go, go!
magla-lunch na muna kami. Lumabas na muna kami ng Dreamplay. Nag-checkout kami para makabalik na lang later on. Kasi ano, as Tita Boret. Thank you for the gift. Bakit? After namin dun sa City of Dreams, sa ano nga yun? Sa Dreamplay. Meron pa kami pinuntahan na birthday party. 7th birthday party ng anak ba? Ng workmate ni Mama. Ito siya, ito na yung tsura. Ayan, birthday party ni Gian. I had to post you about blueberries. Yeah. What are you having, Sachi? Sachi, you have a tarantula in your face. Say cheese! Kaya pinakilala ko sa si Colonel Sanders. Kasi syempre, meron siyang talent na gagawin dito sa harapan. Gusto nga na huwag ako yung talent na makita sa kanya. Okay, so ito yung naman sa